So today, magpunta tayo sa Mexico City, New York City, at kung saan-saan pa because our recipe video, super bongga. We're going to cook a chili con carne na pwedeng-pwede mong gawa ng ibang variations such as tacos, quesadilla, pwede mong ilagay over rice, pwede mong ilagay sa ibabaw ng nachos, at pwede mo din ilagay as topping for your hot dog. So, super bongga po nitong episode na to. So, kung gusto mong magpasiklab sa family members mo, or if you are a small business owner na mga food trays, or meron kang catering business, meron kang restaurant business, or nagbabala ka pa lang magtayo ng food business, make sure na panoorin mo ang episode na to. So I'm going to start first by cooking. Ito yung ating main ingredient, the chili con carne na talagang napakasarap. Kung halimbawang gusto mo lang ipanlaman sa pandesal ito at ibenta mo yon, trust me, you will definitely love it. So I'm going to turn on the flame. And then into my pan, I'm going to put some oil. You can put ordinary oil. I love using olive oil for cooking. Pero syempre, pang negosyo, pwedeng ordinary oil. Kung saan ka masaya. Kung saan masaya ang budget mo, yun ang gamitin mo. And then into this, I'm going to put some onions. White onions. Tomatoes. Chopped tomatoes. Parang nagigisa-gisa lang tayo. And some minced garlic. Of course, I'm going to season it with salt. And then I'm going to put our special main ingredient na gagamitin natin ngayong araw. So this is my new discovery. So this is the Argentina ready-to-use giniling. It comes in two sizes. Meron tayong 1/4 kilo or 250 grams. And we have one guhit or 100 grams. Super bongga to because, makikita nyo, ilalagay ko na po siya. Let's open the can. So for this recipe, I'm going to use 2 cans. Talagang dapat gold ang kutsara, no? So it's already cooked. It's ready to use. So makikita po ninyo, no? Ang ganda po ng pagkaginiling niya. And as we cook this recipe, you will see na hindi po siya uurong masyado, unlike your fresh giniling, no? It's made with 100% pork, no preservatives, and napaka-affordable po talaga niya, and less urong, making it perfect for food businesses. O, di ba? At alam nyo kung ano ang mas gusto ko dito? Hindi mo kailangan i-ref, hindi mo kailangan i-freezer. O yung tipong nandyan lang siya, anytime na kailangan mo siya, hindi ka mas-stress, o di ba? Super bongga. So let's keep on cooking this, and then I'm going to put the other seasoning. And parang di ba, mas menos din sa gas, kasi since it's cooked already, pre-cooked, no? Less cooking time involved, and hindi siya nagtutubig, o di ba? Ang bongga. Tingnan mo, hindi nagtutubig. Okay, so next, let's put the other flavoring, no? I'm going to put cumin powder. This is cumin powder. This is curry powder. And kung gusto mong dagdagan ng spice ang iyong life, lagyan mo ng cayenne pepper. Dinagdagan ko. Gusto ko talaga ang akin life ay very spicy. Full of spice. Diba? You make gisa-gisa. And I'm also going to put tomato paste. And some water. Ganyan lang po kasimple. So I'm going to simmer this for around 3 to 5 minutes. Ganun lang kaikli.
just to let all the flavors marry together. O, di ba? Intensify all the flavors. If for example, gusto mo lagyan ng patatas, gusto mo lagyan ng green peas, pwede din naman. Pero ako, I want to keep it plain para talagang parang chili con carne na classic. And you can season this also with salt and pepper and some sugar. Pero titikman ko muna siya. Let's try. A little bit of salt. And lagyan ko ng konting white sugar. Just a bit. Perfect. Turn off the flame. I suggest, pwede ka nang magluto ng marami nito, keep it inside the fridge or i-freezer mo. Or since we're using a ready-to-use giniling anyway, ang bilis-bilis niyang gawin. Less may chika-chika sa kusina, 5 minutes, luto na po yan. So pinatay ko na yung apoy, and ang sunod natin gagawin ay yung pinagyayabang ko kaninang mga variations para marami kang pwedeng ipangtinda. Okay, so gusto mo magtayo ng Mexican restaurant or nagke-cater ka, ang gusto ng iyong guest, Mexican team naman tayo next week. Let's make quesadilla. So first, gagawin ko muna yung salsa. I have here one soy that I'm going to chop. Hindi po ako mahilig sa wansoy. Well, pwede mo siyang tanggalin. Pero sa totoo lang, may mga bagay kasi na minsan, hindi natin gusto, pero kailangan nating ilagay pa rin sa buhay natin kasi hindi kumpleto pag wala yung bagay na yon. Parang wansoy yan sa salsa ng Mexican food. Kulang talaga pag wala siya. Pero kung ayaw mo talaga, kung saan ka happy, pwede mong i-omit, no problem. So put the wansoy there. And then I'm just going to put some white onions, some tomatoes, and lemon. Ako, nakalimutan ko yung lemon. Dear, pumitas ka nga ng lemon sa puno. Charot lang, wala po kaming puno ng lemon. Kukuha po siya sa kusina because I forgot. So this is just your basic salsa. Pwede mo dagdagan pa ng konti. And get your lemon. The struggle is the same. Ganun din po ang paghihirap. Maganda lang po tingnan to. Diba? Masabi lang po na may ganito. Pero sa totoo lang, hindi naman po siya mas madali. Ganun din. Didiinan mo din. Okay, so this is ready. You can season it with a little bit of salt, black pepper, and konting white sugar. Just to bring out the flavors of the of your vegetables, of the salsa. Let's try. Divine. So good. That's it. So let's make the quesadilla. I have here a pan. Hindi naman kailangan social na pan. Pwede ka naman gumamit lang ng ordinary pan. Painitin mo na po. So binuksan ko na yung apoy. And I have here tortilla wrapper. Huwag ka na po magpakahirap pa, no? Baka magpapaka-stress ka pa na paano ba gumawa ng tortilla wrapper. Binibili lang po ito ng gawana. So just to give you a tip, so you see, no? Pag ang tortilla wrapper mo mabilis nagdadry, magbasa ka lang ng towel and ipatong mo lang siya na ganyan sa ibabaw, no? Para to keep it moist because otherwise, sasabihin ng mga kakain, ay, parang luma. Diba? So, you get one tortilla wrapper and then lalagyan ko lang yan ng konting chili con carne. O, nai-imagine mo na, diba? Magkano quesadilla pag umorder ka sa restaurant. Pero ganito lang pala ang paggawa nun. Super dali. And then, isang dakot ng cheese. Yung dakot na masaya. And yung dakot na sasaya yung kakain.
So, wag naman yung dakot na ganyan. No, kailangan yung talagang dakutin mo. You fold it with love. Fold it with love. Yung kabilang side, kakapit na din doon ng cheese. And then you just put it into your hot pan. Like that. Pagka medyo nag-toast na yung kabilang side, ibabaliktad lang natin. And pag brown na pareho, you have your quesadilla. We're going to cut it. I'll show you. Okay, so pwede mong ibali-baliktad yan. O, ganito yung gusto natin, yung medyo nag-toast. And nag-ready na ako dito ng salsa and some tomato sauce. Pang dipping lang. Okay, just put it there. And you just cut it. Oh, di ba? Isn't it super bongga? Oh, look at the cheese. And look at the giniling bits. Let's try. My gosh. So good. And syempre, pag nilagyan mo yan ng salsa, mas bongga. Pwede mo din lagyan ng hot sauce, pero kasi nilagyan ko ng cayenne pepper to, so medyo may spice talaga. Next. Okay, yung pangalawang variation, this is now your classic tacos. O, di ba? Alam ko, may Mexican friends will say, ang tacos po, sa Mexico, hindi talaga ganyan. Pwede mo din naman gawing nachos. O, nachos muna tayo. Para naman mapagbigyan ang mga how to make it into a nachos. You get your lalagyanan like this, and then wala kang nachos, you break. Eto lang dapat ang nag-break. You break. Break the taco shells, but not the jowa. Break like that. Tikman. Fresh. Dapat laging fresh. Sa totoo lang po hindi dahil wala akong nachos, pero mas gusto ko po ang lasa nito compared dun sa nabibiling nachos, diba? Umuo kayo. Next step. You put your chili con carne. And then, you put your tomatoes. Ay, parang ang sarap niya. Diba? You put your onions. Sa mga may kilala kung ayaw kumain ng onions, pwedeng tanggalin. No problem. Yung mga hindi makakapagpasaya sa'yo, pwede mong tanggalin. And next, you put some cheese. Very important. Okay, next. Meron kang dalawang paraan para tunawin yung cheese. You can use a blowtorch. Pwede mong i-blowtorch yan. Wala po ako niyan. May microwave ka ba? May oven toaster ka ba? I-microwave mo, i-oven toaster mo for 30 seconds. Okay, so ayan, natunaw na siya in the microwave, and then just put some. Di ba? Hindi ba napakabongga niyan? Tignan mo naman, di ba? Super bongga. Okay, let's try it. Let's try our nachos. Ito lang ang medyo parang ang dami niyang topping, pero hindi po ako magre-reklamo. Kasi yung nachos po is pwede kung gumupit-gupit dito, pero yung topping, mas masarap talaga yung topping. Let's make the third one. Ang laki-laki po ng kusina ko. Wala po ako yung tayuan ng, ng tacos. Hindi, nag-improvise ako using itong mga plati-plati to. Tignan nyo.
'Diba? Pwede naman. Kung gusto ay may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So, yan. You put it like that. And then, you put... Lagyan mo ng lettuce. Ito yung magandang mga ibenta talaga, no? Kasi tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa mga ganitong snacks. O, unahin na muna natin yung gulay. Let's put onions. Or actually, yung ginawa mong salsa, pwedeng yung ginawa mong salsa na ilagay mo dyan. The salsa, the beef, the chili con carne, na talaga namang super duper bongga. Look. Isn't that bongacious? And then some cheese. I love it. So now let's try the nachos na super bongga. Tacos pala, hindi nachos. Gusto ko nang kumagat ulit eh. Sige. Ang sarap. Next, may dalawa pa. So next, gumawa naman tayo ng hotdog sandwich with chili con carne on top. Napakasarap po nito. So here, nagpapakulo po ako ng sausages pala tong ginagamit ko. So I have here giant sausages na aking pinapakulo. Pwede mo din naman iprito. Type ko lang feeling healthy. Ano? Type ko lang na pakuluin siya. And then, meron ako ditong pan wherein I'm going to toast my hot dog buns. Toast mo lang na ganyan. Alin sa'yo mo, ang gagawin mo is 4. Pwede mo na siyang lagyan ng... You can put mayonnaise if you want. You can put mayonnaise. Yan. Put mayonnaise if you want. And then... Isn't that super duper bongacious? Okay, put it there. May dahilan po kung bakit dito ko po nilagayan sa kaserolang may takip. I'm going to show you so we can melt the cheese. Okay? And then you put, of course, your okay, and then let's put ang bongga po, 'di ba? Let's put some cheese on top. And then tatakpan ko po 'yan para mag-toast yung bread and yung cheese. Pwede namang hindi mo tunawin. Actually, ito ay may magrereklamo pa po dito. Diyos ko, tingnan nyo, oh, sarap-sarap. Hindi na ako naglagay ng ketchup because yung kanyang tomato acidity will come from the chili con carne. Oh, how bongga is that? If you want the cheese to melt, you can just cover it, put it at low flame. So, let's try the chili dog. Tignan mo naman how juicy. Medyo nag-toast lang po yung ilalim, naiwan ko kasi, pero okay lang yan. Ang importante naman is yung nasa loob, o, di ba? Let's try it. The topping really makes the difference. Super tasty and na-complement niya talaga yung sausage, yung bun. So kung for example, meron ka ng existing merienda business, canteen, pwede mong idagdag itong topping na to. Now, let's do the next. Tatabi ko muna to dito. Ito naman pinakahuli. This is the easiest. If for example, may sinaing ka, nagluto ka nito, wala kang maisip na ano. So, it's very, very simple. It's the chili con carne rice. All you need is rice. Diba? So, meron ako ditong sinaing.
Nagsaing po ako dito. Okay, I have my sinaing. And then, you put your chili con carne on the side. Naku, ang laki ng serving. Your salsa. And meron ako dito pa lang, this is what you call the beans, the red beans. No? Itong ganito kasi parang natatandaan ko, meron ako nakakain na ganitong klase sa Mexico. As for breakfast, may beans, may ganitong meat. Let's put some red beans. Nabibili po yan nakalata and some salsa on the side. You can put some cheese dun sa ibabaw ng iyong chili con carne. And para mas bongga yung iyong rice, lagyan mo ng 1 slice of butter. O, di ba? Yang ganyang kabonggang dish, napakadaling gawin. Meron ka ng, you can call this your Mexican rice. O, di ba? If you want the cheese to melt, ilagay mo lang sa microwave ng mabilisan para yung butter mag-melt din ng konti. Now, the best part, let's try. So, yung butter rice mo muna, halu-haluin mong ganyan. Uy, loko. Put some rice, some of your chili con carne, beans, and salsa. Parang taco rice. O kung gusto mo nga, ibalot mo sa, may burrito ka, o di ba, 6 na klase na yon. So good. Ano pang hinihintay mo? You will see, preparing bongga dishes na pwede mong iserve sa iyong pamilya at pwede mong ipang negosyo. Napakadali po, especially when you are using reliable ingredients. Hindi lang basta reliable, napaka-affordable and accessible pa, such as the Argentina ready-to-use giniling. Nakagawa tayo ng chili con carne na na-apply natin into 5 different mga bonggang-bonggang dishes. Pwede ngang 6. Katulad ng naisip lang natin ngayon, you can prepare a burrito. So, wag ka nang maghintay pa. Gumawa ka na at pasayahin mo ang iyong sarili. So, I'm going to see you all soon. Thank you so much and God bless.